add all the ingredients. So, una muna yung ating ground pork. Okay, and then after that, yung ating carrots. Susunod naman natin yung ating bell pepper. And then yung red bell pepper. Ayan. So, very healthy ito. Kasi, alam naman natin na it's a source of fiber. So, maganda siya for kids. And then, after that, ang ating onions. Ayan. And susunod naman yung ating bawang. Finely chopped din siya. Okay, after that, yung ating egg. And then 5 tablespoons of flour. All-purpose flour yung ginamit ko dito. Ayan. So, pwede na natin siyang i-mix. Ayan. So, napaka-colorful nung ating product. So, ang maganda dito, meron siyang meat, tapos meron din siyang gulay. Ayan. So, mix na natin siya. Okay, so mix lang natin siya. And then, ilalagay na natin yung ating salt. Ayan. Optional din kung gusto nyo maglagay ng Maggi Magic Sarap. So, ilalagay na natin yung ating Maggi Magic Sarap. Ayan. So, depends on you. Pwede rin kayong gumamit dito ng ibang seasonings. Pero kung gusto nyo mas healthy, huwag na kayong gumamit ng Magic Sarap, diba? Ayan. So, add din tayo ng konting black pepper. Ground black pepper. So, it depends on you kung mahilig kayo sa mga black pepper. And also your Italian seasoning. So, optional lang naman yun kung gusto nyong maiba yung lasa. But, ako kasi gusto ko yung mga may Italian seasoning. So, pwede nyo siyang dagdagan. Ayan. So, since ako kasi gusto ko yung meatballs ko medyo may pagka-crunchy siya. So, pwede mong yung hiwa ng mga gulay mo, pwedeng mas malaki, di ba? Ayan. So, trip-trip lang yan kung anong trip mo. Ayan. So, you just need to mix this. Okay. Ayan. So, pag nahalo na natin siyang mabuti, then, pwede na natin siyang bilog-bilogin. So now, bibilogin na natin siya. So, ang gagawin lang natin is maglalagay lang tayo ng amount dito sa kamay natin. And then, ayan. So, ngayon, tingnan nyo mabuti. So, it's circle. So, pwede na natin siyang ilagay dyan. Ayan. So, ganun lang. Okay, and then, ganun lang yung gagawin natin. So, pwede rin kayong gumawa ng patties kung gusto nyo. Ayan. Or kung may ice cream scoop kayo, pwede nyo rin gamitin. Ayan. So, ayan na yung ating finished product. So, ready to fry na siya. And so, una muna, maglalagay tayo ng oil. Okay, so enough lang to cook the
meatballs. Okay, and then we will wait until the oil is heated. Mainit na yung mantika natin, so pwede na natin ilagay yung mga meatballs. Okay, so gumagamit ako dito ng kutsara para madali kong mailagay yung mga meatballs. So let's just wait until the meatballs are golden brown. Ayan, so we can turn the meatballs kung nakikita natin na medyo brown na siya. So lutuin lang natin siya hanggang maging golden brown. Ayan, so pag nag golden brown na siya, hanguin nyo lang siya. Lagay natin siya sa strainer para maalis yung excess oil. So finally, ito ng ating meatballs. Ayan, pwede siyang pambaon ng inyong mga kids. And very good siya for breakfast, dinner, lunch. Ayan, so tara, tikman natin. Ayan, so makikita nyo, very soft siya sa gitna. Ayan, and very healthy to kasi may mga gulay siya. So, kung ayaw kumain ng gulay ng mga babies ninyo, I'm sure magugustuhan nila to. Ayan, so tara, kain na tayo!